Okay, so we now um, proceed with you know, with our next lesson on this course, which covers steady-state error. Okay, so this is the sixth chapter of our course in which uh, we will be tackling uh, the third of the three um, design objectives that we need to discuss. So remember that in the first, you know, in the first um, chapter of this course. Uh, we have know we have said na meron tayong tatlong design objectives na pag-uusapan that is number one produce the desired transient response okay number two reduce the steady state error and number three uh, that is to ensure or achieve the stability of your system okay so in the in chapter three okay uh, na-discuss na natin yung, transient yung transient response. In chapter 5 na discuss natin yung stability. Okay, that's the previous chapter. And here in chapter 6 we will now discuss yung steady state error. Okay? So, we define, okay, we ano, we in general we define the steady state error as the measurement by how which the close uh, by how much your system closely follows the input command. Okay? So, basically, ang steady state error ninyo is the measurement of accuracy. Okay? So, yun yung parang pinaka ng, ano, pinaka ng accuracy ng, ano, ng system natin. Okay. Kano kalapit yung output dun sa input? Okay. And again, when we, ano, when we say na, nag, control uh, nakokontrol natin ang system, we actually mean that, um, we need to, or there is a need for us to ensure na yung, um, input ni, or yung output niyo is very close or is as close to the, input as possible dahil nga sinasabi natin na yung input natin okay or your input is basically your desired uh, outcome or desired response okay so yan yung ano yan sinasabi natin that is why we need to have your ano, steady state error to be as close as uh, as to be as close to the ano input as possible okay so in this section we will ano we will define error okay ano yung error and we will derive methods of controlling these errors okay now as we progress we find that uh, control system design entail trade off okay uh, between uh, desired transient response steady state error and the ability or the, and the requirement of the system must be stable okay so um kung i recall natin um nung ano nung nagde-design tayo ng system for transient response wala tayo masyado nagiging ano wala siya wala tayo masyadong nagiging problema. Okay, pero ngayon since um meron na tayo ngayon tatlong ano, tatlong uh, design objectives. Okay. Magkakaroon na ng ano 'yan. Magkakaroon na ng parang um, minsan may conflicting ano 'yan. May conflicting um, interest na 'yan. Okay, or may conflicting ano na tayo. Con may constraints na tayo kumbaga sa tatlong ito. Okay. So of course, of the paramount ano of the paramount uh, importance is for your system to be stable otherwise kapag ka hindi na na yung system is stable then we will be having a useless system okay pero once na yung system natin ay stable um we will be having a trade off okay between uh transient response at saka steady state error kasi for example we would want to meet uh, a certain steady state error performance pero that would drag our system to be slow okay o kaya yeah, vice versa. Mamimit natin yung ating desired transient response pero lalaki yung error ng system natin. So, this is something na, ano, this is something na um, engineers always deal yung trade-offs na yan. Okay. So, since tatlo na yung constraints ng design niyo yung transient response, steady error, at st stability, okay, uh, we will be dealing with these trade-offs. Okay. So, much more of that would be covered dun sa next part ng lesson natin, which is yung, ano, Which is root logos wherein uh, we will be trying to meet that long tatlong objectives, uh, yung, yung objectives simultaneously okay. so at, at the end of this lesson uh, you must be able to one uh, find the steady state error for a unity feedback system number two specify system steady state error performance number three design the, the gain of a closed loop system to meet a steady state error specification Number four, find the steady state error for disturbance inputs. Number five, find the steady state error for non unity feedback systems. And finally, find the steady state error sensitivity to parameter changes. So, ito yung ading mga um, outcomes for this lesson. Alright, okay. so we start off by um, defining what is ano, what is uh, your steady state error. And uh, mathematically, it is the difference okay, between uh, the input and the output. for a prescribed test input as your T approaches infinity. Okay. Linawin lang natin yung ibang mga terms. Okay. Una, yung input natin is basically your R of T. Okay. At yung output natin is basically your C of T. Okay. So, kung marerecall nyo sa block diagram representation natin. So, ito yung block diagram natin. Okay. This is your transfer function G of S. Okay. Uh, ang output natin is C of S. Okay. Ang output natin is basically uh, C of S. Okay. And ang input natin is uh, R of S. Okay. So, ngayon, yung magiging error natin, okay, or yung, yun, yung magiging error natin is basically yung difference, okay, between the, uh, yung R of T natin. Okay? At saka yung um, C of T natin. That is in time domain. Okay? So, yung difference na yan is defined as the error signal. Okay? And take note, this is error signal. But what we need to define or what we need to, ano, to uh, find here is yung steady state error. Okay? So, what we will do is we will make T sufficiently large. Okay? So, in, ano, in the context ng Uh, ano nung pinag-uusapan natin that is we make t approach infinity pero this infinity may or may not be ano may may or may not be a very large number okay so relative dun sa system na pinag-uusapan natin um this infinity may actually be just for example 5 seconds okay or um or 10 seconds or minsan 0.1 second nga lang ito okay um pero ang malinaw dito is that or ang ano dito is that uh itong t na to is or itong T approach sa means that we will have to have your output uh, settle. So, kailangan yung output ninyo nakasettle na siya. Okay? Or has it reached its settling value. Okay? So, yung part na yun, yun yung tinatawag natin steady state output. So, nasa, ano na siya? Nasa, um, nasa condition na or nasa situation na yung ating output na kung saan na reach na yung steady state niya okay so we know that uh, your uh, your output has reached steady state kapag wala na tayong or kapag nag die down na yung natural response natin okay so at that point sinasabi natin na yung ating ano yung ating um, t has already approached infinity pero again this t may not be very large okay this may be just 5 seconds or this may be just 10 seconds or this may be just 1 second depende sa system okay so ngayon um, since ang nakukuha natin dito is yung error signal okay we will have a special notation that we will use para iano yung steady state error okay so when we say R of infinity okay we mean your ano the, we, we mean by this as the, ano, the your input okay Now, yung, yung input signal nyo naman is basically, ano, is basically uh, uniform naman yung behavior niyan. For example, kung step signal yung input niyo constant lang naman siya. Okay? Or kung ang input niyo ay ramp. Okay? For example, in this case, kung ang input niyo ay ramp. Okay? Um, this will just be uh, a, ramp with a, ano with a um, uniform, ano, uniform slope. Okay, okay, yung parabola natin, ganun din. Okay. May yung kanyang ano, yung kanyang um, is leading coefficient nung ating t square would actually be just uniform or would actually be just constant para um ano naman din uh, uniform lang din yung behavior ng ating parabola okay so that is what we mean by ar of, ano, of infinity okay pero yung c of infinity natin ito yung tinatawag nating uh, ito ito yung tinatawag nating steady state output so ito na yung nag, uh, yung output mo ano na uh, na reach na yung steady state condition niya or steady state niya okay so ngayon, kapag kasi track natin yung R infinity, okay, minus uh, C infinity. Yan yung tatawagin nating steady state error or E infinity. Okay. And for us to ano, to have a more compact um, representation ng E infinity, I'll just represent E of infinity or the steady state error as ESS. So yung ESS natin is now our ano, our um, steady state error. Okay. So, ayan. So again, the steady state error is the difference between the input okay and the steady state output. Okay. Now, um we need to specify a certain test input kasi ang pagme-measure ng ano, pagme-measure ng steady state error is done by testing your system using three uh, using either of these three inputs. Okay. So we have ano, na nabanggit natin kanina na meron tayong step function Uh, ram uh, function cha parabolic function para sa inyong mga test inputs. Okay, although lang natin ng modding, konting modification ito. So yung time function natin instead na 1, uh, I'll use a para dito para general siya. So ibig sabihin to, um yung unit step kasi is that ang amplitude nung inyong step function is 1. Okay. So gagawin natin siyang a para kahit uh, we can deal uh, we can translate this to a formula later on that deals with um a step function na iba yung amplitude other than one. Okay. So, that would be your um, step function. So, ang Laplace transform nun, in that case, is basically, so, Laplace transform nito is basically A over S. Okay. Uh, in terms naman ng ramp input natin, okay, uh, yung ating time function is AT. So, yung A dito is the slope. Okay. Yung magiging slope nung, ano, nung ramp natin. Okay. So, sa unit ramp kasi, ang slope nyo is 1. Okay. Pero in this case, ang gagawin natin, uh, yung ating ano, yung ating slope is A. So we will have AT. So yung magiging Laplace transform natin is basically A over uh, S square. Okay. Finally, sa parabola natin, yung magiging leading coefficient ng T square natin. So alam natin na ang parabola natin has uh, or takes the quadratic uh, form na T square. Okay. Pero instead na T square ang gagamitin natin, lalagyan natin ng factor na A, yung kanyang leading coefficient. Yung role ng A dito is basically ito yung matitira kapag ka nyo yung second derivative nitong function na to. Okay, so yan yung magiging parang slope nung slope. Okay. ah uh, yun yung sinasabi natin. Or, uh, in the context ng physics sa motion, yun yung acceleration niya. Okay. Pero, ang gagawin natin dito is that, uh, uh itong, ano, itong slope ng slope, okay, is gagawin natin, ilalagay natin siya dito. So, this becomes 80 square. Okay so that yung magiging Laplace transform niya is 2a over s cube. Okay so that ha that is how we modify this table. Okay, slightly. Okay. So para ma-account natin na pwede nating maiba yung ano yung levels ng ating ano ng ating uh, input signal. Hindi lang basta unit step, unit ramp or unit parabola. Okay, we can actually have a generalized step, a generalized ramp and a generalized um, parabola. Okay? So, your step input, okay, uh, represents constant position. Okay, and thus are useful in determining the ability of the control system to position itself uh, with respect to a stationary target. So, kung i-relate natin ng konti sa, ano, sa mechanical, ano, sa mechanical, uh, situation o sa mechanical sa motion yung ating ano yung tatlong input signals uh, ang step input niyo tests the ability of the system to track Uh, a target that has as uh, uh, a that, that that is fixed in position okay so yung ano yung ability niya to track that ano that uh, target that is uh that is stationary okay would actually be a measurement of how well uh of its ano of its steady state error okay so kung halimbawa meron kang target na nandito okay kung may target tayo. may target tayo na ano na nandito. Okay. Tapos ito yung ano mo, ito yung um, tracker mo. Okay. Yan yung tracker mo. So fix yung position niya dito. Ah, kung gano'n niya ka-accurate na nasusundan niya. Okay. Na halimbawa magpalit siya ng position at masusundan pa rin niya yan. Okay. With minimal error. Yun yung tinatry nating i Kapag ka step input yung ating ano, yung ating um, gagamitin as as a test input. Okay. Now for RAM inputs. Okay. Um we will have this target now moving at a constant velocity. Okay. So kung naggumagalaw yan at a constant velocity. Okay. Then um it must have uh, an input that is increasing or that is ano, that is uh, linearly increasing or that is constantly increasing. Okay. So yung slope nung ating ano ng ating ramp, yung kanina yung sinabi kong A na slope is actually or actually represents its velocity. Okay. So if your target is actually moving at a constant velocity a at at ito ay nasus at at, at minimension natin yung ability nito na sundan yung target na yan. Then we will need to use a ramp input for this ano for this uh, tracker. Okay, para makita natin kung yung galaw niya is actually similar dito sa speed nung ano nung nung gusto nating i-track okay so this waveforms can be used to test the system's ability to follow a linearly increasing input or equivalent or equivalently to track uh, a constant velocity target okay so finally uh, yung parabola natin whose second derivatives are constant And yung constant second derivative na yun is basically your acceleration. So, sinabi ko na nga sa ating discussion kanina about the test inputs na ito rin yung magiging A. Okay, doon sa uh, ating, ano, sa ating time function. Okay. Uh, represents the ability of your system or your tracker to um, track an object that is accelerating. Okay. So, for example, missile o kaya rocket. So, usually kapag ka pagka ano pagka meron tayong rocket na for example used to launch a satellite into space um, para makawala siya sa gravity ng earth we need to have it accelerating paunti-unti okay so ayun now if you want uh, if you want um, say for example a tracking system that would follow that rocket okay uh, we need to test that system using a parabolic input para makita natin kung yung acceleration ba nung ano nung paggalaw nung tracker niyo ay sabay doon sa acceleration nung um, gusto sundan. Okay. So it used to, it is uh, can be used to represent accelerating uh, uh, can be used to represent accelerating uh, targets, okay? To determine the steady state error performance. Okay? So yun yung tatlong test inputs na ginagamit natin when we are um, or when we are trying to test or trying to determine yung steady state error performance ng ating mga system. Okay, so yung tatlong ano yan, diniscuss natin in the context ng ano, isang position control system. Okay, so basically, um, yung concepts din naman can actually be applied to any other system. Like for example, a thermal system or a heat system, a thermal system or a pneumatic system or a hydraulic system. May apply din naman natin yung concept nung, nung, nitong tatlo na to. Okay, so ayan. Now, Um, since we are concerned okay, since we are concerned with the difference between the input and the output of a feedback cont cont control system after st steady state has been reached. Uh, we will limit our discussion to stable systems. Okay, where the natural response approaches zero as t approaches infinity. Okay, so the expressions that we will be able to derive, so important natin. Okay, the expressions that we will be able to derive to calculate the steady state error can be applied erroneously. Okay, so maaaring ma-apply natin siya sa isang unstable system. And still, we will be able to get a certain value. Okay. So, yun ang problema doon. Kasi, um, the, ano, the formula that we will be able to use to, to to, to, ano, to, to, apply, okay, can actually be, ano, can actually be applied to a system that is, that is not, that is not stable. Okay. And in that case, we will still get a value and we will be able, and we may be erroneously trying to interpret the results as a valid result. Okay. But again, for unstable system, ang steady state error ay is a moot, ano, is a moot uh, concept. So, ibig sabihin, hindi, walang, ano, walang ibig sabihin, okay, ang makukumpit ninyong value kapag ka ang system nyo ay unstable. Okay. So, what do we need to do? The engineer must check the system. Okay. The engineer must check the system for stability first. Okay while performing steady state error analysis and design. So every time na ano, every time na nag-analyze and nagde-design tayo ng system, we should be able to ano, to check we should be checking the system for stability. Okay, before actually proceeding with ano, you know, with um with the for, with the use of the formula for steady state error. Okay. So don sa ano transient response actually um, this should have been a thing before pa sa transient response kaya lang ang maganda lang kasi sa atin is that para maganda lang sa mga formulas na derive natin with the transient response is that they won't work kapag ang ang system mo unstable number one number two we will be able to verify yung stability ng system niyo by plotting the entire response okay so pag nalaman natin na yung system niyo through the plot or to the to the ano to the output plot or the response plot eh nakita natin na siya ay ano siya ay unstable. Then we will be not ano will not waste time evaluating yung ano yung transient response or time response characteristics ng system natin. Whereas pagdating sa steady state error, we may be applying the formulas erroneously to, to an unstable system. Okay, so um we we should be able to check first kung yung system niyo ay unstable or, or stable or hindi. Okay. So otherwise may iba yung kung kung ang system niyo turns out to be unstable then yung kung ano man yung value na na compute natin using the st statistical error ano formulas uh, is ano is uh useless or is uh or cannot be interpreted as statistical. Okay. So in fact kapag ganoon yung case wala tayong walang statistical error yung ating system because your system nga is unstable. Okay. But in order for us to focus on the topic, okay, para ma ma maka-focus tayo ng, ng ano, or para yung focus natin ay nandun sa steady state error, then uh, we will just, ano, we will simply assume that the systems na nakikita natin sa examples are stable. Okay. Pero, um, we can simply, kung ano, kung hindi naman tayo sigurado, we can actually simply verify it using, ano, using, um, using pole, ano, by determining the location of the poles. Okay, kung meron tayong, ano, kung meron tayong software, then we can use, ano, we can use uh, uh, MATLAB or Octave to, ano, to determine where are the poles of your system. Pero otherwise, um, let's, ano, let, we will just, ano, we will just simply, ano, uh, use Routh Hurwitz Criterion, okay, para malaman kung stable yung system natin or hindi. Okay? So, ayan. Now, how do we evaluate now your steady state error? Okay, so when we are ano, when we are trying to evaluate yung steady state error ninyo, um, meron tayong ano, meron tayong mga possible output or possible uh, outputs sa natin sa nakakalabasan ng steady state error natin. Okay, pero tingnan natin separately yung step input at saka yung ramp input. Although yung nasa ramp input, yung yung konsepto na ma natin out of the ramp input can actually also be applied dun sa ating parabolic input okay so tingnan natin mabuti tong ano uh, step input natin okay so yung possible ano possible values ng ano ng steady state error natin for a step input is represented by the two outputs output 1 at saka output 2 okay so pwede nating i-represent yung magiging out, magiging steady state error nyo by these waveforms okay and as you can see so it ito ito yung part ito okay so dito sa part na to okay dito sa ano to is uh, might be the point na kung saan na-achieve na ng output ninyo yung steady state niya. Okay. So, when you look at, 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 at output 1, makikita natin na yung kanyang steady state value or yung steady state value ng output 1 niyo is basically coincident dun sa input. Okay. So, kung, i, kung, kung sa case ng output 1, okay, so this is for step, okay, or step input, Okay. So sa case nung ano, sa case nung output 1. Of output 1. Ah uh, makita natin na yung uh, coincident yung ano, coincident yung input mo dun sa steady state value nung output mo kasi nagpatong yung dalawang waveform nila. Okay. So kung nagpatong yun, ibig sabihin coincident yung dalawang values or pareho yung dalawang values. So in that case, kung pareho yung dalawang values yun niya yung R infinity mo or yung yung, yung input mo minus the steady state output mo okay would actually give you a difference of zero kasi nga pareho yung values nila okay so and that is ano ito yung unang uh, natin ito yung unang possible value na pwede nating makuha kapag ka nag-evaluate tayo ng steady state error for a step input that is ang steady state error mo is zero okay so that's for the case of output one Now, sa case naman ng output to, ng output 2. Okay. Sa case ng output 2. So, obviously, yung steady state value ng output mo is not the same as that of the input. So, magkakaroon ka ngayon ng finite difference. Okay. So, ibig sabihin, pag sinubtract ko yung R infinity minus C infinity, yung input mo minus the steady state output, magkakaroon ka ng e of infinity. Okay. So, magkakaroon ka ng finite value para sa error mo. Okay. So, ito yung second, ano, second possibility or second possible value na makukuha natin kapag ka nag-evaluate tayo ng steady state error uh, for a step input. Okay? For a system having a step input as, its test signal. So, ano yung dalawang possibilities na yun? Number one, meron kang zero steady state error. Okay? And number two, meron kang finite steady state error. So, kapag ang test input natin ay step input, okay, dalawa yung pwede nyo makuha value ng steady state error. Pwedeng zero o kaya pwedeng finite value. Any finite value. Okay. So, yun yun para sa step input natin. Okay. Now, para naman sa case ng ano, para sa case ng uh, ramp input natin. Okay. Uh, meron kang ano, meron kang tatlong possibilities. So, those possibilities are represented by output 1, output 2, okay, at saka output 3. Okay, so, yung case, ano, yung, tingnan natin yung case ng output 1. So, sa case ng output 1, mapapansin natin kung i-trace it natin mabuti yung ating ano. Okay. Yun, kung i-trace it natin ng mabuti yung ano, i-trace it natin ng mabuti yung ating uh, output 1 makita natin sa una, magkaiba siya nung doon sa input. Pero later on, okay, mag, ano sila, mag, magtatagpo sila sa isang, anong sa isang location. Okay, so, which means, at the steady state, okay, sabi natin, dito yung point ng steady state. Okay, at the steady state, again, coincident yung output 1 at saka yung input ninyo. Okay, and in that case, if we will be attempting, okay, if we will be attempting to um, subtract yung input ninyo, okay, Uh, if, we, if we will be attending to subtract yung input niyo, dun sa steady state output ninyo, again, makukuha natin zero. Kasi nga, coincident yung uh, nasa plot niyo, Okay. So, ito, mag magko coincident siya at certain point. Okay. So, pag sinubtract natin yan, uh, ang magiging difference nila is basically zero. Okay. So, yun yung isang possibility represented by output 1. Okay yung sa case naman ng output 2. Okay. So in the case of um output 2. Okay. Um makikita natin na pag iti trace natin si output 2, ito siya. Ito. Ah, ayan. So pag tin-trace natin yung line na 'yan, makikita natin na si input at saka si output 2 ay parallel. Okay. So kung parallel siya, ang isang masasabi natin sa mga slopes ng line ninyo na parallel is that they are equal. So, that means, yung slope ni input, ah, uh, ni input, okay, say A, yung slope ni input, is equal to the slope of output 2, which is sabi natin a din. Okay? So, ang, ano dito is that kapag ang, ang lines mo ay parallel at nag-attempt tayo, say for example, to draw a vertical line, okay, uh, intersecting the two. Tapos, kinuha natin ito, yung difference nung, ano, nung, nung data points, natatamaan nung nung vertical line na yan. Okay. So, that's for a particular T. Say, T1. Okay. Tapos, inulit natin yung same method. Okay. Sa another point. Okay. Say, or another point in time. Say, T2. Malalaman natin na yung difference na yan is basically constant. Okay. Constant yung magiging difference na yan. Kahit saan ka kumuha time. Okay. Kahit anong point in time mo, kunin yung difference na yan. And that difference is basically ito. Okay. So, which means, pag kumuha tayo ng difference nun, at infinity minus C infinity, uh, itong infinity na to represents kapag naka-steady naka state na yung output mo. Okay. But, kapag naka-steady state na yung output mo, okay, kahit sang kumuha ka ng point in time, yung R infinity minus C infinity is basically E2 of infinity or magiging ano siya, magiging constant siya at e Okay? And that basically is your steady state error para sa case ng output 2. So, kagaya nung case 2, o sa case ng output 2 nung sa step, ibig sabihin nun, magkakaroon ka ng finite difference between the two and therefore finite steady state error. So, that is for the case of output 2. Okay? So, listan natin yung mga cases. So, ang unang, ah, listan natin yung possible values. So, ang unang possible value na makukompute nyo kapag ka, at tiningnan niyo yung um or, or kapag ka tiningnan niyo yung ano yung uh, or kinumpit niyo yung steady state error or evaluate natin yung steady state error for a ramp input um ang unang value na pwede niyo makuha is that meron kang zero uh, steady state error yung pangalawa corresponding to this is meron kang finite okay steady state error so pareho ito ng una o, yung dalawang yung first two cases niyo ay kapareho nung nasa step input pero meron pangatlong case sa ano sa ramp input at saka sa parabolic na rin. Okay. So sa ano sa ramp input, merong pwede ka magkaroon ng output that is that comes from a stable uh, stable system. Pero yung slope nito is not equal to A. Or yung kung ang slope ng in, nung input niyo, ng ramp input niyo ay A, yung slope ng output niyo is hindi A. Is slightly different siya sa A. Okay. So anong implication nun? it would imply na yung input ninyo tsaka yung output rin ay hindi parallel. Okay? So that is why sabihin na natin at this point nag-settle yung, yung ano mo, yung output mo. Diyan na siya nag -settle. Pag sinukatan natin yan ng pag sinukat natin yung differences between the data points at that particular point in time, say T3. Okay? At kumuha tayo ng isa pa. Okay? So, kinuha din natin yung difference ng data points at that point in time, say T4. Makita natin na yung difference dito at saka yung difference dito ay hindi pareho. So in fact, kapag ka nag-progress ka, mas talong hindi pa magpapareho yan. At mapapansin natin na yung dalawa yung, ano, dalawa yung ramp, yung yung input ramp niyo at saka yung uh, output ramp niyo are actually diverging kasi nga hindi sila parallel. Okay. So in that case, wala tayong may evaluate na ano or we, can, we shall say na ang ating ano, yung sa case nung output 3 since hindi nga fix yung difference niya okay uh, wala tayong compute basically na ano wala tayong compute basically na difference okay yung difference na yun actually as your t grows in time becomes infinite okay and this is your uh, steady state error for the case of output 3 okay so sa case ng output 3 ang steady state error nyo is infinite So, ito yung pangatlong, ano, pangatlong possible value na pwede nyo ma-encounter kapag ka nag evaluate kayo ng steady state error with uh, a ramp input as the, as the test signal. So, meron kang infinite na steady state error. Okay. So, that is, ano, that is yung pangatlong possibility ng ating, ano, ng ating uh, steady state error para sa ramp input that also applies to ano to parabolic inputs. Okay. So as a review, pag ni-review natin 'yan, again, uh, in the case ng ano ng step input, meron kayong dalawang possibility which is pwede ka magkaroon ng zero steady state error o kaya finite steady state error. Sa case naman ng ramp at saka parabolic inputs, so lagay na natin siya. So sa case ng ramp at saka ng Um, parabolic inputs, um, parabolic inputs, okay, ang possibilities mo is that pwede kang magkaroon ng zero steady state error, finite steady state error, tsaka infinite steady state error. Okay. So, that's how we evaluate yung steady state error niyo. Okay. So, there are actually ano there are actually two ways okay sa ano sa ng pag-evaluate ng ano ng steady state error nyo and we would be this uh, we would be ano we would be attempting to derive yung formula para sa steady state error nyo using these two ano two methods okay so yung first ano yung first method or yung first way to uh, to get the ano the steady state error is by the use nitong ano nitong uh, block diagram na to that is meron kang ano, meron kang uh, meron kang closed loop transfer function T of S. Okay. Tapos, um, kukunin natin ngayon yung difference nung input mo at saka nung output mo. So, in terms of Laplace transform, ang error mo, okay, is, uh, ang error signal mo is ES equals RS minus uh, C of S. Okay. So, yan yung ano, uh, in terms of this block diagram. So, makukuha natin ngayon yung error signal ninyo using this, ano, this, uh, uh, using T of S or using the close to transfer function. Okay. So, then, the next, ano, the next method na pwede natin gamitin, okay, when we are, ano, when we are, um, uh, evaluating yung ating, ano, uh, steady state error is by the use of a unity feedback form. Okay, so meron kang ito yung ano mo, forward transfer function mo. Tapos meron kang unit meron kang feedback dito whose transfer function is 1. So that is why this is called a unity feedback form. So again, um kung i-evaluate natin yung output nitong ano, nitong uh, uh summing junction niyo which is E of S, okay, yung error signal niyo. Okay. Basically, that still is the difference between the input signal and the output signal natin. So, yung E of S natin is your um, error signal. Again, ha, E of S is error signal. Ang steady state error is E of infinity. Okay? ah uh, ang inverse nitong E of S is E of T. Okay? Tapos, i-evaluate natin si E of T, okay, as T approaches infinity para makuha natin ito. Yung E of infinity natin, which is what we will, uh, we will call the steady state error. Okay? So, ayan. So, that, those are the two methods by which we can, ano, we can uh, evaluate yung ating um, steady state error. So, later on, sa next, ano, sa next lesson natin, o sa next uh, uh, section, okay, ipag-usapan natin yung kung paano natin derive yung formula ng steady state error galing sa mga ito. Okay? So, that. Now, um, sources of steady state error. Saan nang gagaling yung steady state error natin? Okay. Um, basically, merong ano, merong tatlo na panggagalingan yung steady state error natin. Okay. Number one, um, due to non-linearity. Okay. Kung meron kang component sa system mo that exhibits non-linearity, for example, meron kang motor that would not run uh, hanggat hindi, niyan, hindi ka nag apply ng sapat na voltage. Okay. O kaya meron kang op-amp na nagsasaturate after a certain ano after a certain uh, upper limit ng voltage mo okay o kaya meron kang transistor na ganun din nagsasaturate din at hindi rin tumatakbo or hindi rin nag-ooperate kapag hindi mo naabot yung certain threshold voltage um that may cause or that would translate to a ano to a to steady state error or to error in general okay in the output of your system okay pero yung errors naman gagaling sa nonlinearity is beyond the scope of our discussion Okay, so hindi natin siya masyadong pag-uusapan. Okay, so nonlinear behavior as a source of steady state error is beyond the scope of our discussion. Okay, now, ang second source ng, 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 ano, ng error ninyo is disturbance. Okay, so kapag ka ang system mo ay uh, nag-ooperate at kahit na feedback yan, tapos merong disturbance or merong kang unwanted signal that enters your system, it is possible na yung output mo can actually be driven into another ano uh, into another value para maging para magdeviate siya dun sa desired ano mo dun sa desired um output mo okay so error pa rin yan okay pero again yung ano yung um feedback itself yung feedback itself is actually a mechanism to reduce yung effect ng disturbance mo pati in terms na rin ng error pero still, later on, pag-uusapan natin, paano pa natin siya further mare-reduce? Okay? Paano pa natin further mare-reduce yung, dist, yung error na nanggagaling sa disturbance? Okay? And number three, okay, yung number three source ng ano mo, ng, ng, ng ano mo, ng steady state error natin is yung uh, configuration. Okay? Yung mismong configuration ng system natin. Okay? So, Um, basically, uh, most of the errors na pag-uusapan natin ay nanggagaling dito sa inherent configuration ng system natin. Okay, paano ba siya ano, paano ba siya nagkakaroon ng error dahil sa configuration. Tingnan natin itong ano, tingnan natin itong uh, uh, system na to. Okay. So uh obviously, pag, tingnan nyo yung system dito in which kapag tinignan nyo yung ano, tingnan niyo yung uh, output natin or output signal natin C of S. It can be computed by multiplying the gain okay, of your system K okay, times dun sa error signal ninyo. Okay. And then from here, obviously, okay, galing dito, obviously, hindi pwede mag-zero yung E of S ninyo. Okay. Kasi kapag ka nag-zero yung E of S ninyo, automatic mag-zero yung output ninyo. Okay. So kung non-zero yung output ninyo, your E of S cannot be zero. So, ibig sabihin, may error na kagad siya. May error signal na kagad siya. And kapag ka nag-steady state na yung input mo, magkakaroon ka rin ng steady state error. I mean, pag nag-steady state na yung output mo, magkakaroon ka rin ng steady state error. So, this configuration itself, okay, this configuration itself is or uh, lends to uh, ano lends to uh, an, an uh, to an, to a situation na kung saan hindi ka pwedeng magkaroon ng zero error. Okay. So, ito ngayon yung uh, idea behind this one. So, yung steady state error natin is basically 1 over K times uh the steady state output. So, kung non-zero itong steady state output mo, then non-zero din ito. Okay? So, hindi ka pwede magkaroon ng ano ng steady state error na zero. Kasi kapag ka nag steady state ang, ang steady state error mo nag zero, it means na yung steady state output mo zero din. Okay? So, uh the conclusion is that uh with a pure gain in the forward path. Okay. There will always be a steady state error for a step input. So, yun ang tatandaan natin dyan. Pagka meron kang pure gain lang sa forward path, meron kang steady state error. Okay. So, now, um, that, ano, that, uh, that, uh, steady state error can actually be reduced to zero. Kung instead na pure gain ang ilagay natin dito, eh, ang ilalagay natin is an integrator. Okay. Ilalagay natin integrator mismo. Okay. Paano naging integrator yan? Okay. Um, tandaan natin sa ano, sa control systems, na, uh, sa Laplace transform, na kapag ang isang function, say, f of s, dinivide mo yan ng s, uh, kapag kinuha mo yung inverse Laplace nito, that basically is the integral of f tau d tau from 0 to t. Okay. So by integration property nung ano, by integration property ng Laplace transform, pag ang isang function in s domain ay dinivide mo ng variable na s, you are actually integrating in time domain. So that is why ang tawag natin sa mga systems, okay, na merong um merong divided by s na ano na part, okay, is ano is is an integrator. Okay? At in fact, um in the future discussion din, Okay. Yung, yung mga functions na merong divided by S, ang tawag natin dito sa so divided by S na yan ay mga pure integration terms. Okay. So, kung meron kang function, okay, kung meron kang function na merong S, alone na, S lang, ha? o kaya power ng S. Okay. Uh, say, for example, F divided by S squared. Yan, kasama yan. Okay. Tawag natin sa mga terms na yan ay pure integration terms or pure integration factor. Okay, mas tama yung ano yung pure integration factor because that is a factor. Okay. Yung term kasi is uh rose out of ano of adding, adding adding ano adding terms or adding uh, expressions. Okay. Uh, pero ito kasi nakamultiply ito. Okay, dun sa iba pang factors. So that is why we call this pure integration factor. Mas matamang ano. Pero pure integration terms, pure integration factor, Uh, para sa atin pareho lang siya. Okay. So kung ang ano mo, kung ang forward path mo has a is an integrator or has a ano, has a pure integration term or at, or has one integration term, we can be assured na ano na yung E of S natin can actually be zero kahit na non-zero ito. Okay. For one thing, mathematically, um, it is possible na kapag nag-integrate ka ng zero, okay, pag in mo ang zero, meron ka pa rin output. Okay? So, kung maalala nyo, uh, pag nag-integrate tayo, alimbawa, uh, meron kang x uh, d dx. Okay? Meron kang x dx. Ang integral nyan para sa atin is 1 half x squared plus c. Okay? So, meron tayong constant of integration. Okay? So, um, technically, kapag ka ito ay 0, okay, 0 nga ito, pero meron ka pa rin constant of integration. So, Ayan, ito pala. Ayan. So, kapag in-integrate natin yung x dx, okay, uh, which becomes 1 half x square plus Okay. Um, pag yung 0, in-integrate natin, uh, technically, based sa definition ng derivatives, dapat meron ka pa rin constant. Okay. Kasi ang derivative ng constant ay 0. So, parang mathematically, pag in-integrate mo ang 0, dapat meron pang constant na lalabas doon. Okay. So, that is why, sa output ng integrator mo, Okay, sa output ng integrator mo. It is possible na zero ito. Okay, zero ito. Pero meron kang output pa rin na meron ka pa rin output para sa COFS. So, possible yun. Na zero error, pero may output ka. And it, it is only possible kung meron kang integrator dito. Okay. Uh, we're talking about now. We're talking about uh, ang input natin ay step signal. Okay so kung ang kung input nyo dito ay step signal in fact zero talaga to okay kung step signal yet pero meron ka pa ring output okay so yung zero error natin can only be achieved in step signal kung yung forward path niyo has an integrator or has an integration term or integration factor okay or a pure integration factor at tinatawag natin siyang pure kasi yung k over s plus a Uh, yung S plus A dito, considered pa rin naman yung integration factor eh. Pero hindi nga na siya pure. Kasi it actually leads to an exponential. Okay. So, hindi, mas, hindi, siya, ano, hindi siya exactly integration ano, term. Okay. So, strictly, yung pure integration term natin is when there is a factor of S doon sa denominator nung function natin. O nung Laplace function natin. Okay. So, to summarize, based sa configuration, um, kung pure gain yung nasa forward path gain mo, ito, cannot be zero. So, may error ka. So, that is where the error, or the steady state error would actually come from based sa configuration. Pero, we can eliminate that one. We can eliminate this error by actually employing an integrator sa forward path. Okay. So, when we have an integrator sa forward path, uh, we can be assured na yung error natin will be zero. Kahit, uh, pero yung output natin is still non-zero. Okay. So, ayan. So, uh, we have examined, okay? We have examined uh, two cases qualitatively, okay? So we have examined two cases qualitatively to show how a system can be expected to exhibit various steady-state errors. Uh, how a system can be expected to exhibit various steady state error characteristics. Okay, depending upon the system configuration. Okay, so yun yung naging ano naging bunga ng discussion natin in in the in uh, at this point. Okay, at this ano at this uh, using this figure 6.3. Okay, so dun sa next lesson natin ipo formalize natin yun by describing yung error quantitatively. Okay, so Ayun, do natin ma mas ma-appreciate ma yung quantitative analysis ng steady state error including yung system configuration that would generate this kind of errors. There.